welcome back to my channel. So before anything else, huwag kalimutang i-subscribe ako at i-click ang notification bell para stay updated kayo sa mga videos na i-upload natin. So ngayon, ang ating discussion is understanding the T account, the easiest way. So ngayon, eto siya. Ganito ang magiging itsura ng ating T account. So from the word itself, syempre, kamukha siya ng T. Ganyan. So, ipa-plot natin siya sa asset, liability, tsaka owner's equity natin para hindi tayo maligaw, syempre. So, kung napanood nyo ng ating video, ito yung sinabi kong basic foundation na dapat mong tandaan. Yung D-C-A-D-E-L-E-R. So, kung kabisado nyo na yun, hindi na kayo mahirapan sa ating discussion ngayon. Kung hindi naman, so, ang gagawin nyo, panoorin nyo ang ating video na namin na. So, ngayon, asset. Ito mga nilagay natin guys ang ganda ng example ng asset. Like cash, accounts receivable, frequent, equipment, land, and etc. So nilagay ko siya dito guys kasi ano nga sabi ng ating foundation? Yung asset is nasa debit side. So kung yung cash nyo nasa credit side, so intindi nun, understood nun, is mababawasan yung cash natin. So proceed tayo sa liability. Same lang din. Example of liability, accounts payable, notes payable, loan, at iba pang mga utang natin. Yun, ang ating normal balance nun, sabi dito, is nasa credit side. So, owner's equity naman. So, debit credit, ang normal balance ng ating owner's equity, tulad dito, is nasa credit side. So, ganito yung magiging itsura natin. So, ipa-plot naman natin to sa susunod natin time, o diba? Kaya kailangan na tapusin yung video na to para matuto kayo. So next is, kung nagtatanong kayo kung ano yung hour na to, syempre, i-discuss natin na konektado itong lahat ng to sa owner's equity natin. So puntahan natin yung drawings. So ano nga ba ang normal balance ng drawings? So, ano sabi doon? Nasa debit side. So dapat talaga tandaan yung itong ating foundation, yung ating code para hindi kayo maligaw. Sabi nga doon sa loan ng video. So, next is revenue. Ano ang normal balance ng revenue account? Syempre, nasa credit side. Next is the expense. Ang normal balance nito, nasa debit side. So, pag pinagsama mo ang report ng revenue at expense, magkakaroon ka ng net income which is makikita mo sa income statement. So, ngayon, yung net income mo, dadalhin mo yun dito, tsaka sa changes of owner's equity na pinasabi ko nga doon sa naunang video, magkakonektado kasi sila. Kasi tulad ng capital, plus mo yung net income, plus mo yung drawings, yun yung makikita nyo sa changes of owner's equity na pag-aaralan natin sa mga susunod nating video. So, stay tuned! So, ito nga, asset plus liability plus owner's equity, etong to, makikita natin ito sa ating balance sheet. So, ngayon, pupunta naman tayo kung ang itsura ng ating accounts pag nasa T accounts na. Okay? So, ngayon, ganito ang itsura ng ating accounts, guys, pag nasa T account na. O, diba? Sabi nga natin, ano yung cash? Yung cash is asset. So, ano ba normal balance ng asset? Nasa debit side. So, ito, kung magtataka kayo kung bakit puro numbers na lang, mga ganito kasi, ina-assume ko na guys na alam nyo na kung paano, di ba, tinuro ko na sa inyo yung how to journalize. So, kung hindi pa, balikan nyo rin yun. So, ito na, ipapakita ko lang kasi sa inyo kung ano yung tsura ng T-accounts, ano yung magiging balance nito, na mapupunta sa trial balance natin. Nga pala, yung T-accounts natin, dun nyo makikita ito sa general ledger. So, ulit tayo. Cash, ang normal balance ng ating cash is nasa debit side. So, ayan, yung dalawa. So, nagkaroon tayo ng cash sa credit side. So, ano kayo sinabi ko? Oo, pag nasa credit side naman siya, ibig sabihin, i-less mo siya. So, 50 plus 50 plus 200 is equal to 300. So, magkano ba yung cash natin? 500 o 600. So, ilalas yung 300. So, ang ating cash is nasa 300,000 na lang. So, pag ito na yung balance natin, iti-double
line mo na siya. Tapos okay, na. Ito yung makikita mo, magre-reflect sa trial balance natin. So, dapat ito yun. Kasi, kunwari, sobrang dami ng in-expense nyo, tapos continue yung pera nyo. Siyempre, kung saan yung mas malaki yung naging balance, dun yung lalagay. So, kunwari, ito, pwede yung pag naging mas malaki nga ito kasi dito, magiging negative naman pag nandito siya sa side. Okay? So, ibig sabihin, wala na kayong pera. Palugi kayo charing lang. Joke! So, ayun, pangit ko mag-joke. So, next is the accounts payable. Ano nga ba yung accounts payable? Na, ito ay isang liability. So, ano ang ating normal balance ng liability? Oo, balikan niyo ulit yun. D-S-K-A-D-E-L-E-R. So, ang normal balance ng ating liability is nasa credit side. So, nandito siya. Ibig sabihin, nakautang ka ng 50,000 pesos. Eh, meron tayong liability sa debit side. So, ibig sabihin, nagbayad tayo. Depende na yun sa business kung sa account ba niya binayaran o sa cash na binayaran. Pero ibig sabihin, no, nagbayad tayo ng 10,000 pesos. So, mababawasan ng 10,000 pesos ang ating utang ng 50,000. Kaya nagiging 40,000 na siya. So, dito naman natin ilalagay. Okay? Yes? Okay. Next, the rent expense. Ano bang normal balance ng ating rent expense? Nasa debit side. Sabi nga sa ating code. O, next is the service revenue. Ayun. 20,000, 30,000 pag-a-add mo na siya. So, yun. Huwag palang kalimutan lagyan ng peso side kasi may ibang pro, pag wala kayong peso sign, ah, bagsak kayo, charot. Depende naman sa prof yun, guys. So, ayun, peso sign. Pero yung mga kasunod nyo nang lagyan, redundant kayo. So, ayun, sana naiintindihan nyo ang ating discussion ngayon. Kung may suggestions kayo, ay i-comment lang sa comment section sa baba. Nga pala, dapat i-stay updated kayo kasi sa mga susunod na video, ay i-discuss na natin ang mga financial statements. So, see you guys! Goodbye!